Yo, what's up people? Ha, Bernie Bitok-Bitok. O syempre, ay kalimti pag-subscribe below sa akong YouTube channel. O pasensya kayo, medyo dugay-dugay ng YouTube ko. Wala nakakuan may gala. Naka-upload sa akong vlog. Kabulo ko, wala kayo po may pakialaman ha. O syempre, medyo nabahaw na ni siya nga video. Kaya na ako'y gipang laagan ng mga lugar. Alright? Ang una nga video, katong niadto ko sa Villanueva. Kung asa, nag-concert si Nina Oga, of course, ang side A band. Pero actually si Joey na lang, kaya naman siya sa side A. Lingaw kayo ang concert o lingaw po kayo ang mga taga Villanueva. Alright? Sa walay pagduwa-duwa, ani ara ang video. Hello people! Good evening! Oh yeah! Nakakaroon rin sa Villanueva, Misamis Oriental for a gig. Oga, kabalo ba mo nga akong artist nga kauban? Wailain. Si Nina o si Joey sa side A band. Grabe. Kulba ang Villanueva. Sa uban, mahal ang ticket sa ila, gilibre nila. Diba? Kulba. Anyway, magsugod ng first band. Kabaro naman sa sakit ni Bernie, di ba? Sige kayo sa mga isa ko. Okay, diyan lang kaya. Mga isa dito. Once again, a round of applause to the Unity Brass Band. Done. Okay, so good na. Hi. Hi, ma'am. Hello. Hi. Mama sa vlog. Megami. Kanang pagsulod na ako, palihog lang na, natay mga bisita sa Manila. Tapos ang host, gamay rampak. Pagtala, pagsulod na ako, anong mura po gwapo ba? Kanang mura po si Daniel Padilla ba ang nigawas ba? Ulawan man sa tanin ni otro be. Sino? Kanang, kunwari si Daniel Padilla ang nigawas. Otro, ay ginoo ko. Otro. Ladies and gentlemen, your host for tonight, ang baboy nga na Dimple, Bernie Bitok-Bitok! Oh, ano mundang? Ang artist. Hello? Tagpila ka ni, baligya ka na ako ni. Ang artista, pag sige pag-ana, dili mundang upak. Otro beses, ginoo. Hapunan tani kalakiha ba? Ladies and gentlemen, your host, ang baboy nga na Dimple, Bernie Bitok-Bitok! Grabe mga taga Villanueva, mga uto-uto! Ang ubang tao ni Pakpang. Masa mo first time mo kitag baboy nga gasturya? Magpailaila sa neko. Ako day si Bernie Bitok-Bitok. Dili gwapo pero lakas og sex appeal. Dakog tiyan. Pero balag dakog tiyan kaysa dakog likod. Mas lisod kaya ilakaw kung magtaasin mo likod. Pero ikasog dakog mong likod, pagtuon mo karate. Para mo appeal mo sa Ninja Turtles. Kung makatawa mo, mura di mo tambok ha. O ikatawa pa tambok. Ayaw ninyo tudlo ang mga tambok, palihog lang. Kami mga tambok, dili lalim among kinabuhi matag-adlaw. Magliston pa lang may, mura naming magpakamatay. Kailan mo nga bunggang event, basta kaniyang imo makita nga video ang cameraman yo. Justin baby. Basta mo niya ang host bunga. Basta kani galing cameraman. Wala na. Dili na pipitsugin ang event. Ako ibutang iyang Facebook below ha. Kulbag Works. Kulbag. Hello mga taga University. Yeah. Iklase na. My love
together as one. Ito na. Kung wala ka na iibigin, there were times when I just want to look at your face with the stars in the night. There are times in a cold night I just can't believe you're on my now. That's it. Daghang salamat again sa mga tanan mga taga Villanueva. Lingaw kayo ko ug sa inyong tanan nga nagsuporta diha. Thank you very much. Kung namo ato nagtan-aw, please comment below kung usam mo sa mga nagtan-aw sa Villanueva. Daghang salamat sa pagsunod sa akong mga videos. Don't forget to subscribe below ug i-share ni siya. Okay? That's it guys. I'm out.